na nag-jogging dito sa capital town here in San Fernando, Pampanga. So, ayun, siya kami with Ray Martial, Kaasti, bye. Condominium na. Siya pa yung kumanta ng team song. Ano nga sabi yung party rin? Sobrang Invite mo lang, sige. Ano nga sabi? pasyal po kayo if may time po kayo dito sa capital town. Bali, very refreshing po yung place. Refreshing! As in talagang kung yung tipo mo gusto mong mag-relax, pwede rin mag-picnic dito, then pwede rin na mag-jogging, Mhm. maglakad-lakad lang tayo. Paikot, malaki yan eh. Masyadong malaki yung capital town park. Bali yan. Bali ipakita mo pare kung gaano kalaki yung capital town. Saran! Ayan. 360 ba yung tawag doon? 380 na. Ayan, ang laki nga. Oh. Ayan. Ayan, oh. And if ever naman na Hi! Daan nyo doon, sarado pa. Hi, Janela! Ayun, oh. Pakaway-kaway pa sila. Sarado na ito. Hmm. ayan, bali What's out sa isang nanonood, sa 1 million nating nanonood? Biglaan vlog to, ah. Nan laki niya rin ni Pap. Sa mga kapampangan pala out there. Hindi ka tulad sa atin, sir. Shout out. Ang alin ba pare? Nano lang gagawin tayo ng patatin ng ating Imbalam Street lang. Nano balela kanya rin o nano? As of na wala pang idea eh. Pero yung pinaka mall banda sa kabila. Eh dito parang park muna ganun. Park. Oo. Ano yung mall? Mega? May nakita ko Mega eh. Mega World? Mega World. Yun ba yung magiging mall nila dito? Itong mga Oo. to, ano to, So ano yung mga pagkain nila dito? Para sa mga gustong pumunta dito sa capital town. As of now meron silang McDo. Yun yung the biggest McDo in Pampanga. Oh? Yan yung pinaka malaking McDo natin ngayon. So nandito siya located at Ayun siya, ayun. Santo Niño Capitol Boulevard. But this area is called by Capital Town. And then meron din siyang cafe if ever kung gusto nyo order cafe ng yun? Yung coffee, mag-coffee lang. ayun, nakita ko nga kanina eh. Ayan. Sabi ko sarap ng coffee. Ayan. Pero ongoing pa yung yung sa pinaka mall. And then parang meron din yata siyang condo. Condo, name coffee. Hindi, sa kabila. Ano yun? May Paris, parang Paris clock din siya. Yun Sa yung- Dama meron doon sa Saudi Arabia. Yun yung Oy, pinaka-office shoutout pala sa nila. Saudi Arabia. Ayan. Yan yung Welcome back to me. pinaka-office nila pare. Yan yung pinaka-office nila at the same time sa baba, yun yung yun. coffee shop. Dati yung Paso de Acote, di ba? Yun yung dating paso de ako. Ngayon gagawin nila ng train station ba yan? No. O yung rail? Hindi, yan yung Mega World. Yun ang Mega World. Nasaan yung train naman dyan? Train station doon pa sa kabila. Ayun, in the future na 1 yan. kilometer away pa siguro. Sa alas tapat ng Capitol, Capitol Boulevard. Ayun, paalam na tayo. So, bye-bye na muna mga kaastig. Magja-jogging muna kami. So, rare to be different, rare to be you. Ito ang iyong kaastig bahay. And with Parinjan. Bye-bye. Par. Do the honor. Bye-bye. Ayun, papakita natin yung lugar. Ayun, nag-ML na siya. Pumunta kami sa inyo na. Flip, flip, flip. Ayan. Magdala stick niya. Oh. Ang gaan ng tao. At kasi